ganun? Kulang na kulang ba ang pagmamahal na inaalay ko sa'yo? Bakit ganun? Sadya bang may kulang lang na kapag minsan kailangan mong masaktan? Nakakabaliw, nakakapagod magmahal. Ayoko nang isipin na bukas din na kita mahal. Alam mo naman, madalas mo akong masaktan. Nakikiusap na pakinggan, ngunit wala kang pakialam. Alam mo ang mali, akala mo ganun kadali. Pag sinaktan mo ako, sa'yo ay okay lang. Bakit ganon? Sadya bang may kulang lang na kapag minsan kailangan mong masaktan? Nakakabaliw, nakakapagod magmahal. Ayoko nang isipin na bukas din na kita mahal. Sadya bang may kulang lang na kapag minsan kailangan mong masaktan? Nakakabaliw, nakakapagod magmahal. Ayoko nang isipin na bukas din na kita mahal. Bakit ganon? Sadya bang may kulang lang na kapag minsan kailangan mong masaktan? Nakakabaliw, nakakapagod magmahal. Ayoko nang isipin na bukas din na kita mahal. Bakit ganon? Sadya bang may kulang lang na kapag minsan kailangan mo masaktan? Hi, my name is Duquesa Bareng from the Municipality of Pidig, Province of Ilocos Norte. Ayan, gusto ko po kayong imbitahan na sana po suportahan po ninyo ang aking ginawang kanta. Ang title po nito is Akala Ko. Para po sa mga taong ang akala po nila sa una, yun na po yung talagang taong minahal nila pero hindi nagtagal, naging magulo yung pagsasamahan, yung relasyon nila. Kaya ko nagawa yung kantang ito para magkaroon ng simpleng isipan yung mga tao na nakakaranas ng ganitong sitwasyon na dapat kapag na-inlove tayo, dapat kilalanin nating mabuti yung tao na mamahalin natin para sa huli hindi tayo magsisi kung may mga bagay tayo na hindi pagkakaunawaan. And please don't forget, Akala Ko, directed by Mr. Nigel Jan Melitado and arranged by Mr. Erickson Paulo. Ayan, maraming salamat po. So, anong naging inspirasyon mo sa pagsulat ng kanta? Alam mo, Nigel, sa dinami-dami ng mga taong nakakasalamuha ko araw-araw,
doon talaga ako nagbabase ng ginagawa kong mga kanta. Kasi bilang isang composer, parang mas maganda gawan mo ng kanta yung talagang nangyayari sa totoong buhay. And syempre, unang-una sa lahat, ang naging inspirasyon ko, yung family ko, yung mother ko, yung pamilya ko, yung mga friends. Pangalawa, yung mga taong laging sumusuporta sa akin at nagtitiwala sa kakayahan ko bilang singer and composer. At pangatlo, syempre ang Diyos. Kasi siya ang nagbigay sa akin ng talent na to. So, paano or saan nagsimula yung pagsusulat mo ng kanta? Okay. Oh, by the way, kami po ay mga Ilocano singers po. Kami po yung tinatawag ng mga Bugro singers. Bale po yung tito ko po, siya po yung producer ng mga Ilocano songs. And yung mama ko po, na si Mrs. Nelly Baring, siya po yung nagko-compose ng mga songs namin na mga Ilocano. So, bata pa lang talaga ako, Nigel. Mahilig na talaga akong kumanta. And nakikita ko yung mama ko na gumagawa siya dati ng kanta. Ginagawa niya yung mga singers namin ng kanta. So, nandun lang ako sa tabi niya hanggang sa, alam mo yung pag, yun talaga yung, doon ka talaga, alam mo ba yung kung yun talaga yung gusto mo at gusto ng Diyos para sa'yo, talagang ibibigay niya talaga sa'yo. Katulad nga ng sinabi ko, yung mama ko, writer siya, kaya siguro ito yung namana ko sa kanya na talent. So, sino yung mga tumulong sa'yo para mabuo tong kanta mo? Ayan. Yung tumulong sa akin sa project na to is yung founder po ng Hello Esa, ang nag-iisang Mrs. Ermeline Afaga ako. But thank you so much, Mare. Maraming salamat sa iyo sa tiwala at suporta na binigay mo sa akin sa break na to. Thank you so much. And syempre sa aking kapatid na si Mrs. Jeremy Barengani and to my brother-in-law, William Morgani. Sila po yung nag-push sa akin na gawin ko to dahil kaya ko daw po. Kaya salamat po sa tiwala. And of course, sa aking mga kaibigan, si Mark Giovanni Arellano and Paul Ian Ligot Alberto. Sa aking mga magulang, ayan si Mr. Rodrigo Baring and Mrs. Nelly Baring, sa aking mga anak. Ayan, maraming salamat. At sa lahat na lang po ng mga nagmamahal sa akin at hindi nagmamahal sa amin. Maraming salamat po. So, ano po yung maiiwan mo mga mensahe para sa mga tagapakinig mo at sa mga followers? Simple lang yung gusto kong iwanan para sa kanilang lahat. Alam mo kasi Nigel, dumaan talaga ako sa sobrang hirap at maraming pagsubok. Pero, ito lang yung masasabi ko sa mga naniniwala po sa akin. Magtiwala lang kayo sa Panginoon. And kung talagang gusto nyo ang isang bagay, gawin nyo. Huwag nyo isipin yung mga naririnig nyo sa ibang tao. Huwag nyo isipin na hindi nyo kaya. Always believe in the process. And syempre, yung faith at tiwala natin kay God, dapat yun ang pinaka-importante dahil pag nakita ng Diyos na ginagawa mo yung tama para sa sarili mo, mas doble yung ibibigay niya sa'yo. Tsaka, kailangan din na maging mabuti ka palagi sa mga tao kahit anong gawin nila sa'yo. Manatili kang mapagpakumbaba at the same time, manatili kang matatag. Kasi, alam mo, based on my experience, Nigel, isa lang yung nakita ko na pwede kong ipagmalaki. Yun ay yung tiwala sa Panginoon dahil hindi Kanya talaga iiwan sa lahat ng bagay. Ayan. Kaya thank you Lord for this talent and maraming